So what is good sa inyo mga tropa? It's your boy Mr. PD again. And today, kita nyo naman sa title kung anong gagawin natin ngayon. This is the Kapampangan Only Vlog Part 2. So yun, so puro Kapampangan lang maririnig nyo. Kaya halos kasi mga subscriber ko. Malakas ang Kapampangan vlog. Dapat pati intro Kapampangan eh. Ano? Sige. Ulit. Matindi kang isip ah. Sige. Nanong babo kaya kayo, mga tropa. Nanong babo? What's up? What is good? Ay, Nano? What's up? Ay, what is good pala? Ulit. What is good pala, no? What is good? Di naman what's up, na. Nanong masalese kaya kayo, tropa? Masalese? Oo naman, nanong masalese. What is good? Nanyawari Tagaloging what? Ano? Kapampanganing ano? Nano? Nanyawari Tagaloging good. Mabuti. Nanya Kapampangan. Masalese. Masalese. Siyempre, nung mamurik-murik ka, ka masalese. Edi. Nanong masalese kaya kayo, tropa? Pwede. Ayos siya. So, ito mga tropa, Kapampangan vlog tamo mong yan eh. So, ito, yung buong vlog, puro Kapampangan niya mo, yung kaya katamo dandaman. Yan ni Bengeti, nga bakiti, uwa nga mo. So, ito, muntagay pa, kari Ken tropa, kari Mardi ko na may itang Stabilizer. stabilizer dambugo. Itang panyipit cellphone kasi ala yung panyipit cellphone ng kakong tripod may sira ya. Mandang kami. Ayang panyipit cellphone. So mandang kami pero yung gawan tamo badi magkaramdam. Siyempre mag-vlog ka tan Bura utang ki. Siyempre maka-video naman magpatanggihan. Sabihan ko kaya. Dahil nandaman manyad ka tang merenda kung kape. Pwede ka po So ito, siyempre Dewari, nandaman kayo mo dapat. Sabihan ko mag-vlog. Siyempre mag-video kan. Pwedeng ka ako na mo. So ito mga tropa, update na kayo mo. And let's go. Lasso. Away ni nan maglakad naman papunta na kay Ketang tropa me. Yes. Siyempre talagang makipatsi vlogger ka pa rin Vloggeris. Ay patsup-tsupan mo na kanya. Medyo may kakapali na ako buntok kanina. Wala pa paglakaran ako parang artista ganing Santa Cruz. May papantay mighty. Adiri ka tatang. Mighty. Ali original ito parang pinipaya ka original na sigarilyo ini. Sigarilyo na pok. Ayan baka. Malapit na naging punta lang kamo. Happy na siguro ini. Medyo kayan may bagya kayan may bagya. Buladas may bagya itang papagkape na katamo. Sigarilyo na natin mo gamay. Chuy siguro kayo natindahan ay ito pala ay daan nakasura na kaya ka magtagalog Kapampangan kami pangin so ayan na chuta na kayang kami bale ayan buntis titi so ayan na chuta na kayo ni tropa ito je ayan no banta pala ito may banta ting pruweba yan ang dami ka niyan pwedeng kaya pwedeng di pwedeng kaya kami niya balo mo naman patsya talaga di pwedeng kaya kami niya wala akong pakialam basta kaya kami magpawa ka makabidyo yan malunto ka may muslim man kaya kami ali syempre mo kaya papanabi wala akong panabi ali makapilitan ka kaya kami ali kalagat tamo mo tagay kaya kami panabi na katapos totoo kaya kami kaya ka makapilitan yarit ng binya mo na kaya kami kapag kape mo kape pala alagad kape dumali yata yung kape ka nan kayugtuan niya mo kape na kanuha bulangin mo kayo kilala Ji tinta kape kaya nala
Pinisip yung banayad, pari. O na, sabi mo kaya pamambura mo, buddy. Siyempre, medyo marine akong bagyaw ng lakong panay pa yung marine ako. Kaya kami pemusagya pa ka. Ito na marine ka pa kanyan. Oo, marine ako ba kayo? Anong yak pa marine ka yan? Hanggang motor da, nyarang ko na eh. Sa inarugulog. Bro, tayo kanyan. Maliti. Siyempre, tintinapi. Je, balo mo yung kaparas ng kape niya. Na? Medyo manyaman yung kaparas ng kape niya. Tinape. Yaman yung tinape, ano, Fred? Yung kakapagpali. Kaya kapaya, di makabidyo po, talog to ako may mo. Ne? Sa yellow. Parang mulitan naman sa yellow. Mulitan. Ulit. Kamamas bull natin Nakalulog. mabuktot. Nakalulog, ba't ka ta corn beef? Pinatambag yan, dito ng ikain. Papi dok. Di alin na kayo magpagka-veggie. Marina namin. Tunay dati yung... Ayaw kang Milo. Po, Milo. Ayaw po. Wala niya, Brad. Pag nakatawa. Baka yung takabangis na, Brad. Bap, na nga sabi mo kayang loto, Bap. Yan, eti ko sabihan. Na nga sabi mo kayang kayang, Bap. Na nga sabi mo kayang loto. Kaya loto. Nung sakaling tinaya ka. Ano sakaling tinaya ko loto, may nikuha ako sigurado nga loop, balik taya. Dumali. Pero nung inkapeta mo kanyang, Bap. Ala, may nakaklaseng kape, Milo. Pero dumali ka kanyang tabap na matin yung puto na, Bap. Baway ha. Awo. Kailangan ang Spanish spread yan mo, maliharan niya. Awo. Je. O, Jella, men, ha? Daddy yung na yung sinabi, manyaman ka nung ating tinape. Siyempre, kaya rin mo umigkape, itong tapang mighty. Dito ka sunrocks. Okay ba na po, may ating plano yung kape, men, ha? Bye-bye. 1 week later. Matakok mo yan animal, oh. Dana yung Marine. Bang na ano kasuran. Nino? Nino may kapilitan. Eh mga tabo rin na po. Buto lang mo, balik ko na rin. Saan? Saan ba? Di na nga sabi ba di? Medyo kaya lang. Manyaman. Solve ka ba di ah? Oh? Ay damo. Marina ka? Hali. Medyo marina pa yan, I can lost date mask eh. Marina ka naman. Oo. Lako ko na yung banda, may lako na yung marina. Karina yung datang na. Ay dana. Tindi mo. Ay dana, bigmang mga niya pang animal. Kunwari, bisa yung bolang. Lamay ka no? Ay, dana. Kita ka, niya pang asbuk na kumari marina eh. Oh. Oh. Na? Guys, bala na. Pemang ene pa brin langutan. Malating asbok. Oh. Langot mayamang kanuabe. Obo. Alay pa marina ya pa yan, brad. Ano ya pa marina kanya? 1 week later. So ay tana mga tropa. Nandito na ta. Ba't Tagalog? Atchun na kami ngayon. Buwan tayo pa. Si Dogs. Yon! Yes sir! Sumalike! Sumulong! So, try natin. Yun no? Oh, okay. Nemo. Ayan no? Ating tanong pangipit. Kapampangan, di ba? Kapampangan tayo. Kapampangan tamo pala ay naganta. Smoothie. Mag-tiktok ka daw. Na? Mag-tiktok. TikTok? Oo na, TikTokers ka pala na. Sige, turuda ka. Turo mo. Oh. Ayan. TikTokers, buddy. Malupit ko bang mag-TikTokers kaya, buddy? Yeah. Basic. Oh. Yan may pangga ay looking for another. No! Ikaw lang baby girl ay sapat na.
Hindi sa kasama, ikaw ang nasa puso, nasa isip lang, basta halaga. Oo. Bakit? Ganyan yun, no? Kaya ako pala yung maging trainer mo ah. Kasi tiktokers kuya akong legend ah. Ay, ka pala. Tugyan mo yung galaw ah. Ha? Tugyan mo yung galaw na. Sige. Game. You just wanna have fun. Right now, little quick. My RP 24, I make cool 50K, let's 25. Hello guys. Do you want to receive a shout out in the next video? Ay, You only have to ng TikTok ka naman, Bella. Hindi ko alam. Okay. Kick out, iri, kick out, yeah. Oh. Paano mag-go? Sino nga ako talaga, tutuman? Ay, bala mo, bakit? Bakit? Alam mo ba yung TikTok eh? Bakit? Kaya kabola ka ng tintinera mo eh. Nanayin na nga sa face mo yung makanyan. Amo? Wala ba? Alawa kang aliwang step makanyan yan. Yeah, piling nga mo na the TikTok lives. Puri sabihan ka rin ka, kada pagsabihan na ka. Dahil bago may tama ka niyan, nadaan mo at ang nga masabit sa mo. So ito ba di, ang gandi. Wow. Ang ganya mo ganyan vlog ini. So, nung nga pa makasubscribe, subscribe mo na yung tropa. Dakala daw, salamat yung pamunal be. And comment down below nung nga burin yung vlog ini at maging vloggers ta ng tunay. Basta ito, dakala daw, salamat. I love you. Sumulike, sumulam. Yeah.